Ito na guys, yung yung padala ko, medyo naayos ko na siya, pero hindi siya kasha kasi this is the medium na kilo box. So, time for our shoutout kasi nag-promise ako guys na mag-shoutout ako dun sa mga nagre-request. And of course, hindi na lang din sa mga nagre-request and sa mga nagko-comment din sa mga videos ko guys. Hi everyone! Welcome back to another vlog! Na-miss kong mag-vlog guys. Parang ilang araw na akong hindi nag-film. Parang ilang araw na ako yung hindi nagkaganito. Yung hindi nag-film ng, vlog like this. Yung parang mga daily vlogs. But today, I will be doing vlog. Wala lang. Na-miss ko lang. Kagagaling ko lang ng duty guys. And magpapack na ako ng ipapadala ko papuntang Canada. So, I might as well show you what I will be sending to Canada for my family. Ayan, balikbayan, besh! Alright, guys, ayan. So, medyo nakapag-empake na ako. Nandito na siya sa, dito na siya dito sa box ng LBC yung iba. Isa-isahin na lang natin. Gumagalaw kayo eh. Wait lang. Lipat ko kayo. Ayan, dyan kayo para makita nyo. Kasi, nakapaglagay na ako guys dito sa box. Umiyak si Butter. Simulan natin dito. Taon lang taon si Peanut tsaka si Butter. Sa padala ni Jonah guys, para kay Jen. So, nagpapabili kasi si Jen ng socks. So, ito yung mga NBA socks. Meron tayong 1, 2, 3, 4 packs na ang laman, tig tatlo. So, 3 times 4, 12. Ayan. So, ito yung mga niya guys, mga designs. Ayan. Ito yung hanggang sa almost, na siya, ayan. NBA. Merong isang pack lang ng puti, tapos black. Ito naman guys, yung design ng black na mga socks niya. Ayan. So, meron tayong 12. Hindi ko alam kung paano ko pagkakasahin dito sa box guys. Layo pa man din ng JRS. Pag LBC, ang mahal ng padala. Tapos, punta na tayo dito sa ating box na ito. We got makeup brush. Ito guys, yung nireview ko na makeup brush. Ito yung 10 pieces na marble brush. Sabi ni mama ko yung isa. Kasi nga dalawa yung binili ko. Para sana kay mama ko yung isa. Tapos para sa akin yung isa. Pero sabi ni mama ko, bigay ko na lang daw kay Angel yung parang pinsan namin. Yung anak na uncle ko na pagpapadalhan. Kasi nagdadalaga na daw. Baka gusto niya. Sabi niya. So, bibigay ko tong isa. And then, ito yung para kay mama ko, guys. Na-review ko na to dati eh. Pakita ko na lang sa inyo yung sa link na lang down below yung 10 pieces na kabuki brushes. So, na-review ko na to. So, ito yung papadala ko naman. White and gold. Diba? And then, para kay Bebe, meron pa pala dito. Ito naman pala. This is the Nescafe na blend and brew na strong. Ayan. Ito yung ibibigay ko naman coffee ni mama ko. Ilan ba to? Ilang peraso? Hindi ko na alam kung ilang peraso. 30 sachets. 30. Tapos, meron pa dito, Coco Crunch. Kasi, madami namang dun. Madami namang cereals dun. Kaso, nami-miss daw ni Bebe yung Coco Crunch. So, eto. Tapos, meron na rin siyang dalawa na Chucky. Kasi, favorite niya yung Chucky tsaka Coco Crunch. And, may binili pa ako guys sa Lazada. Kung napanood nyo na yung aking mga Instagram story to, shinare ko to doon. This is a Bluetooth speaker microphone. Ayan, pwede kang mag-video okay using your YouTube application. I-connect mo lang sa phone mo. Ito. Tapos, yung kulay nito guys is pink. Pero hindi super pink. Parang purple pink. Parang mauve. Ito, ganito siya guys. Ayan. So, ito para kay Bebe. Tapos may wire na din siya. USB charger naman siya. So, ayos lang para sa kanila na yan. Tapos, meron pa saglit. Parang may kulay. Meron pa pala dito guys. Muntik ko nang nakalimutan. Buti na lang ni-film ko to kasi kung hindi, makakalimutan ko talaga. Ito yung headband na pinagawa ng mama ni Mac. Ayan. Para daw kay Bebe. Parang princess na princess talaga. Actually, dalawa daw dapat to. Kaso nasira daw yung isa. Yung purple na lang. So, ganyan siya, oh. Diba? Ang cute. Ang galing naman ng gumawa. Yan. Tapos, ito yung pinaka-epic sa lahat, guys. Ito yung pinaka-epic na ipapadala ko na nangangamoy na dito yung buong bahay namin dahil dito. May kidney stone na nga. Magpapapadala pa ng ganito. Ito po, yung pinaka-epic sa lahat. Nakaganito guys kasi binilad ko siya ng isang araw. Ayan. This is the tuyo.
tuyo, guys. Padala ni Papa ko. Gusto daw nila ng tuyo. So, papadala ko ng 1 kilong tuyo sa kanila. Kasi nga, syempre, wala naman sila mabilhan dun ng... Though may Filipino store, pero yung tuyo, yung gusto nila. Nangangamoy na yung kamay ko. So, ipapack ko muna to, guys. Lahat sila, actually, hindi ko alam paano ko sila pagkakasyahin. Yung tuyo, guys, babalutin ko siya ng Manila paper. Ayan. Tapos, Manila paper. Tapos, i-ziplock ko siya para hindi siya mangamoy. Kasi, next week na yung alis ni uncle ko. Ayan. Kasi mangangamoy to eh. Malakas siya mangamoy talaga, guys. Mangangamoy ng bonggang-bongga. Yung padala ko, medyo naayos ko na siya, pero hindi siya kasya kasi this is the medium na kilo box. So, bukas na lang pag ipapadala ko siya dun sa LBC. Siguro yung large na kilo box. So, kulang-kulang 1,000 siguro yung shipping fee nito. So, ito yung mga socks. Nilagay ko na lang na ganyan para bukas parang sila na lang yung magiging top. Ayan. And then, bakit ba super zoom naman? Eto. Oh, I have a medicine pala dito, guys. Ito yung, I cannot read. Ito, guys, yung loperamide na Lomotil. Tapos, ito naman, Bioflu na tig-10 lang sila. Ayan. So, andyan na. Tapos, ito yung microphone ni Bebe. Yung mga makeup brushes. Ito yung headband ni Bebe. Nilagay ko na rin. And, sa ilalim, yung coffee ni mama ko. Tapos, dito sa kabilang ilalim nito, yung daing. Ayan. Para di naman mga muy daing yung medyas ni Jen. So, that will be it for tomorrow. Alright, guys. So, next agenda na tayo. Mag-edit naman ako ngayon kasi I have hindi pala wala palang battery tong laptop ko. Hindi ko pala siya nasaksak. Alam nyo ba, guys, yung ano ko, what I was saying, wait lang. Ang dami ko kasing sinasabi, ang dami naman ng utak ko eh. What I was saying is, mag-edit ako kasi tonight we will have a video. Wala pa yata akong thumbnail or meron na pero yung metadata ng ano ko, ng video ko is still temporarily not fixed. Ayan, so bago mag-out, kailangan kong maayos. Ayan, bigyan ng battery. So, para mamaya, magluluto na lang ako after nito. Mag-aayos ng kwarto, mamalansya ng uniforms ko. Tomorrow will be my last duty before my birthday. Hindi ako makakauwi ng Ilocos, guys. Ang plan is to go home to Ilocos sana. Kaso hindi ako makakauwi dahil yung understaff nga kami ngayon. So, I don't have a day off na magkasunod siya. Kasi dati-rati guys, ang ginagawa ko is Friday, Saturday, off ko yun. Tapos, the next week will be Sunday, Monday. So, yung 2 weeks, pinagtatabi ko yung off ko na magiging 4 days siya para matagal-tagal sana ako sa Ilocos. But then, hindi kaya na ng schedule kasi super-duper understaffed na kami. A lot of nurses na kasi guys, nag-abroad na. And some of our nurses, nagre-review sila, mag-exam sila, so madaming naka-leave. Ayan. So, hindi naman natin pwedeng pigilan ang pag-flourish ng career ng isa't isa, diba? Eh, tapos naman na ako dyan. Tapos na ako. So, naintindihan ko sila na they need vacation leave para, diba, maka-review din sila. We are so lucky nga lang talaga, guys, na sa hospital namin, sobrang napaka-maintindihin ng mga superiors namin. Kasi, yung 2 weeks, 1 month, ganyan na leave, parang, oo, may pakiusapang nangyayari talaga, pero at the end, wala rin silang magagawa. Papayagan ka lang din nila kahit alam na nilang understaff, kasi sabi nga nung chief nurse din namin, hindi rin naman nila pwedeng pigilan ang mga nurses para umalis, kasi what is nursing in the Philippines, diba?
parang ilang taon ka nang nagtatrabaho, siguro 5 years na, tsaka mo lang mababawi yung pinang-aral mo, which is kulang-kulang, 'di ba, 500,000. Ganyan yung pinang-aaral. So, magkano lang nasasahod ng nurse dito sa Philippines compared to other countries. So, yun. So, you might be asking, ba't hindi ka pa umaalis ate? Ang liit pala ng sahod mo eh. Waiting tayo guys, waiting. So, wag magmadali dahil ang mga bagay na minamadali, madali ring mawala. Hugot pa more! Hey guys, so I'm back. Kakatapos lang ng ating dinner at pasensya na kayo kung medyo umuuga kayo kasi yung kapatong lang kayo sa pillow. Oh my gosh, parang may mamamatay ata na camera ngayong gabi. Ayan guys, so time for our shoutout kasi nag-promise ako guys na mag-shoutout ako dun sa mga nagre-request. And of course, hindi na lang din sa mga nagre-request and sa mga nagko-comment din sa mga videos ko guys. Sobrang thankful ako sa mga, you know, sa mga early birds, ganyan. Sa mga nagko-comments talaga, halos sila yung lagi, or halos kayo yung lagi na ano, na naka-comment sa mga videos ko. So, let's start yung ating, wow, si Shopee naman, oh. Puntahan ko muna yung aking marble na 10 pieces na brush set na review. Ayan. Hello? Hello to Jaynalyn Alonzo. Ayan, lagi yan nanonood. Pero ngayon sabi niya, hindi muna daw siya lagi yung nakakapanood kasi may pasok nga daw. But it's okay, study first before YouTube, please. Ayoko akong maging hadlang ng mga pag-aaral nyo. Next naman is, hello kay Sis Rosemary Sumulong. Isa din siya sa very active sa Facebook, dito sa YouTube, ganyan. And of course, kay Sis Manilyn Gonzalez. Ito halos laging nangunguna sa mga pagko-comment. And then, sa uncle ko, finally, natuto na rin siyang mag-comment. Raymond Coberto. Dati kasi mini-message niya lang ako. Ngayon nagko-comment na siya. Marunong na siya mag-comment. And then kay Kate Rivera, una siya, bago siya lang na pina-follow ko kasi sabi ko, mag-post kayo kapag may mga channel kayo, sabihin nyo sa akin na, ate, may channel ako, ganyan. So, sabihin nyo para makapag-subscribe ako sa inyo. Next naman is loading. Si Sis Literally Aiko, nakakausap ko din siya kasi parehas kami na nag-unbox ng M6, Canon M6. So, hello sis. And kay aking mother, alam niyo bang kinumentan lang ng nanay ko yung mukbang lang, yung kumakain lang akong pansit canton. Yun lang. And kay Sis Faye Gesmundo, ayan, thank you so much sis. Parang dati na siyang nakakausap ko siya or napagko-commentan ko na siya dati pa sa YouTube. Tapos ngayon lang ulit parang may reconnection na nangyari. Ganyan. And then kay Sis Mray Diana. Ayan. Lagi din siya. And then kay Isel VB. And then kay Colette, oo, Carlita. Ayan, gusto pong magmukbang kami ng steamed, ano yung sinabi niya, puro boiled down na gulay. Let me know down below guys if you want to see us na gumawa ng mukbang na na puro gulay lang, boiled gulay. Kasi vegan siya, ayun. So yun guys, yung mga shoutout ko. Thank you so much for always tuning in, for always watching, for always commenting, ayan. So kapag may mga nagko-comments, it's either sinashoutout out ko dito sa YouTube or sa Instagram, pinopost ko sa Instagram stories ko, ayan. Or sa mga na-active din sa Instagram at mga active din sa Facebook, ayan, nagdi-DM sa akin, nagpi-PM, nagko-comment sa Facebook fan page ko, ayan. Inilalagay ko rin sila sa Instagram stories ko, yung mga napapansin kong madalas mag-comment. So, thank you so much, guys, sa support po ninyo. May pahaboy pa pala ako, guys. He is the reason kung bakit gumagawa ko ng shoutout. Kasi siya yung actually nag-request na magpa-shoutout, ayan, kay John Michael Santarina, ayan, kasi nakalimutan ko, nasa ibang video pala yung niya, yung comment niya na ate pa shoutout, ganyan. So, I think he has a channel. Tingnan ko lang. Oh, nagti-TikTok siya. Ayan guys, subscribe kayo ha sa mga din, sa mga ibang YouTubers din. Gusto ko yung parang pangarap ko na mas lumaki pa ng lumaki yung YouTube community ng Philippines. Especially dito sa Norte guys, kasi ang content namin dito sa bandang
Pangasinan pa Ilocos. Ang konti namin na nag-vlog. So, yun yung gusto kong ma-meet yung mga taga La Union, taga Ilocos, taga Pangasinan, Tarlac na mga vloggers. Kasi, parang ang konti namin dito banda talaga guys. So, more on sa mga nasa Manila, nasa Cebu, yung mga nagva-vlog. So, ayan, support natin yung mga kagaya din natin na gumagawa ng mga contents. That's it for this vlog, guys. Thank you so much for watching. And I hope you enjoyed watching this video. And matutulog na po tayo, kasi anong oras na. Kakatapos ko lang mag-edit ng isang vlog. And I'm still waiting for it to render. Tapos, pag na-upload ko na yun, kasi bukas pa yun ma-upload talaga, guys. So, tutulugan ko na yung laptop ko niyan na, na gumagawa. So, i-end ko na tong video na to, guys, para hindi na sobrang haba. Kasi yung inedit ko na video na yun, ang dami ko palang sinabi, sobrang haba nung video na yun. Pero, kinat ko na lang siya. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!